Hindi na siya makatayo. Yan. Lakad mo muna. Kasi, ganyan ka maglakad ha. Sige, ikot pa. Diretso pa konti eh. Ha? Wala nang bibilis yan. Yan ang pinakamabilis. Hindi. Kailangan ko taga malaman kaya kasi para malaman natin kung anong pinagbago mamaya. Tumupo ka. Huwag idilat mo yung mata mo. Bitawan mo muna yung kamay mo. Akin na yan. Tingnan natin. Kabila na. Relax lang. Tingnan mo na naman alin. Tingnan mo muna ko ng hangin. Isa pa. Check muna natin maigi. Higa mo yung leg mo. Natural lang. Wala kang opera dito, no? Pabalik-balik ka ng medisina, no? Sige, tingnan lang. Ay, huwag. Higa lang. Okay. Antayin mo muna natin kung mali yung hangin mo. Saglit lang to. Seconds lang yan, te. Saglit lang. Ngayon, sambitin mo si Kristo ng 3 beses, sabi mo in Jesus' name. Nakasama tayo, sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Sabi mo amen. Amen. Ipagpag mo yung pa ni Papa Jesus. Lakas na may pagpag. Sige pa. Todo mo na. Iangat mo pa. Wala na, lalakad na siya. Ngayon, dumilat mo yung mata, sabi mo kay Kristo salamat. Kristo, salamat. Ngayon, magkakaalam tayo kung robot pa rin siya. Tayo muna. Mabilis na. Lakad te. Sige, ihakbang mo yung mga paa ni Papa Jesus. Wala pa tayong alamin te. Diyan pa natin magkakasubukan. Sige, lakad mo te. Diretso. Saan pupunta? Doon. Papunta CR. Ihakbang mo yung paa ni Papa Jesus. Nahilo ka hindi? Sige, ituloy mo nang ituloy. Yan na. Bumibilis niyan te. Konti na lang. Dikit yung niya. Ayusin pa yung balakang niya. Masyadong dikit yung hita niya sa hita. Walang clearance. Mag-a-adjust tayo ng konti. Okay, balikat eh. Daan-daan lang ikot. Anong pinagkaiba? Alam ko may pinagkaiba. Ikaw sasagot sa tanong namin. Anong pinagkaiba? Alin pinakamagamong pa? Sige, hakbang mong paglakad yung para ka nagmamarsya. Yan. Huwag mo na kasi dinudustos. Iba na yung kanina. Yung hindi, iganon mo talaga eh. Yan. Anong pinagkaiba? Hindi ka na robot, di ba? Sige, lakad ka rin banda rin sa maliwanag. Titingnan natin. Hakbang mo pati. Yan. Sige. Masakit hindi? Masakit? Sige, ibalik mo rito. Balik. Okay. Maging normal ka sa paglakad. Kuya. Hindi na siya robot. Nakita ko lakad niya kanina. Kinuha ko pa siya ng video, di ba? Mayroon ka pang isa pang may pag-asa pa. Alignment pa tayo. Ano pinagkaiba? Sige. I-off muna natin tong camera. Paalam ka muna rito. Continue na naman tayo dito sa kabilang. Sige. Sige, Nay. Tuloy yung video mo, te. Bubuo to. Sige. Angat. Angat, Nay. Isa lang. Isa lang. Saan masakit? Masakit, Nay. Saan? Masakit. Hindi. Doon sa gilid mo, sa singit mo. Sa parte singit. Wala. Sa ilalim ng pigi. Wait. Yung sa ilalim ng pigi, yung pigit eh. Wala. Ibaba mo ulit. Dadaan po. Slow mo lang, Nay. Tapos biglay mo angat. Taas. Ganun. Masakit wala? Wala na. Doon naman sa kabila. Wala, Nay. Kanan. Yung kanan. Kanan. Antay mo muna. Ayusin mo yung salawal mo kasi nababatak. Isin mo, Nay. Oo. Sa gitna yung mo, Nay. Ayan. Ulitin mo ulit. Angat. Okay. Angat mo, Nay. Kanan. Ano pinagkaiba? Ibaba mo ulit. Pakiramdaman mo. Ibaba mo. Tapos biglay mo angat. Ano? May masakit, Nay. Wala na. Hindi na ako Wala. magsalita. Parang hindi ka na nagsasalita. Ano pa? Wala na, te? Nasyak siya sa 5,000. Nasyak siya sa 5,000. Amerikano, pogi yung nag-a-alignment sa'yo. Sa amin, mga pangit kami. Lamang yun sa amin ng kulay. Wala na, te. Continue mo na itong video mo. Paalam ka muna, te. Paano mo na lang po, Nay? Alam mo na. Mamaya, next naman ulit. Tingnan natin. Anong pinagkaiba na, Nay? Maluwag na. Maluwag ng alin? Bulsa nila? Bigat na ba, Nay? 4,000. Nay, kaya na magtayo. Di ka nailo, Nay. Hindi ka nailo? Di ka nailo, Nay. Patayin mo muna siya. Tayo lang muna. Walang lakad ha. Tayo ka muna, Nay. Ayan na yung inabangan ng mga tao. Straight body. Body, Nay. Ayusin yung salawal. Sa lawan, Nay. Baka mamaya. Tingnan mo muna yung paa mo kung bubuwal o hindi.
Huwag ka muna maglakad. Wala pa kami sinasabi. Ituktok mo muna yung paa mo sa lupa. Sige, Nay. Nandito. Para magkaroon ng pakiramdam. Para yung dugo. Tuloy-tuloy nagsisirit. Sige, mamaya. Sige. Sige, tuloy-tuloy na. Pagpag na pagpag na. Kuha muna, Nay. Ito po parang galing sa bundok. Ano? Kuha muna, Nay. Yung alintugtog. Nangangatog. Ano nga tugpak? Walang pa dugo. Nagugutom na. Gutom na to, sir. Nagugutom na. Nagkukulangan na siya ng supply ng Skyflix. Maraming tindahan, laman. Nagdala lang ng isang Skyflex. Ano pinag-iba? Ano siya magaan? Magang na. Araw kanya binubuhat ng boyfriend mo. Ngayon, Inakyat ko. Ano? Inakyat niya ako. Inakyat niya ako dahil pinutulak niya ako. swerte ka, mahal na mahal ka sa mo. Ngayon, iangat mo yung kamay mo. Diretso, ano pinagkaiba? Wala pa kami ginalaw dyan sa frozen shoulder mo, ha? Ano pinagkaiba sa katawan mo? Kabila. Oh. Wala pa yan, te. Hindi pa kami nakialam dyan, eh. Nag-alam pa lang kami doon sa may balakang mo pababa. Siya manghihina. Diyan siya manghina. Kaya inipunan muna kita ng lakas. Iba yan, te. Iba pa yan, Nay. Baka Pipinayin ko mamaya yan, Nay. Ano ba ginawa sa'yo ng Amerikano dyan sa ano mo, shoulder mo? Hinila-hila lang? Yung pinaputok niya dito. Kung inhaler. Sige. Masakit? Sakit na eh. Tumunog ng malakas. Sige. Okay na yun. Nabuksan niya na. Maganda yun. Sige. Tayo ka na. Uli, Nay. Para malaman natin kung makapag... Diba, hinihintay na nila, te. Ang iyong paglalakad. Ano, kaya na natuod? Bitawan na kita. Walk forward. Sige. Hindi, teka lang. Ayusin mo muna yung salawal niya na ano, tama ng ano. Angat mo kaya yung salawal na asama mo kaya. Para malaman natin. Sige. Nay. Wag, dahan-dahan lang, ha. Ang tatakbo. Huwag mo mabilayin, Nay. Huwag mo muna. Doon, sa CR. Sa CR, alalayan mo na siya sa likuran. Huwag siya tatanggalan ng alalay. Doon ka sa likuran, buddy. Yan. Buhatin mo na yung pamot, Nay. Nabubuhat mo yan. Huwag mo na gayahin yung dati-rati. Ngayon at kailan man ang unay gawin mo ngayon. Nabubuhat niya na yung paa niya. Bumilis na siya, hindi na siya, penguin. At hindi na siya robot. Ano pinagkaiba? Kulang na exercise na yun, no? Ano? Taas mo lang siya, Nay, pag naglalakad ka. Ano? Sige. Wala. Yung asawa mo, kuya. Hindi ko kasi nakita yung... Hindi, pinalakad ko na yan. Kanina may video ko eh. Yung penguin niya. Makikita mo yung penguin kanina mamaya. At saka yung magsimula. Saya ka na? Meron daw po, wala naman to. Walang bisa yan. Okay na? Paalam ka na. Salamat. Paalam. Antayin nyo yung part 2 niya. Sa pagbabalik. Pagbabalik. Ang pangit i-title yung penguin eh. Robot na lang. Bye-bye, te. Bye-bye. Taga saan kayo? Quezon City. Magsisimula tayo sa lakad mo kanina. Panoorin mo yung video sa YouTube channel, ha?